Usapang electronic pa rin, idol, ha? ELGU system naman inilunsad po sa bayan ng Manawag. Ang Business One Stop po ay mayroon ng ELGU system sa pamamagitan po ng sinagawang 2-day DICT ELGU system in-house face-to-face refresher training noong October 2 hanggang 3. Layunin po ng aktibidad na palakasin ang kaalaman ng mga kawani ng lokal na pamahalaan hinggil sa operasyon at maintenance ng bagong online system na magpapabilis sa mga transaksyon ng munisipyo. Dumalo sa pagsasanay ang kinatawan ng Mayor's Office, Local Treasury, Zoning Office, Information Office, Municipal Health Office at Bureau of Fire Protection. Ayon sa Department of Information and Communication Technology or DICT, ang ELGU system ay bahagi ng Digital Transformation Program ng pamahalaan upang mapahusay pa ang transparency, mapabilis ang serbisyo at mapagaan ang proseso ng pagnenegosyo sa mga lokalidad. Maalala na noong nakaraang taon ay sinimulan din ng DICT ang katulad na pagsasanay sa Lingayen bilang unang hakbang sa pagpapalawak ng ELGU implementation sa buong lalawigan ng Pangasinan. Sa pamamagitan ng ELGU system, inaasahang mas mapapadali ang pagkuha ng mga business permit at iba pang dokumentong lokal habang nababawasan ang face-to-face transactions at manual processing. IFM News. IFM News. IFM News.